Pila man eh. Isa. Hoy, pangawa mo! Eh, kabalo mo. Ako'y tatlo ka, Jo. Unsa? Jo. Pangawa lagi mo ba? Eh, kabalo pa mo. Ako'y isa ka, Jo. Unsa? Jo. Iya. Di naman sila mangawa. Bilis lang mga wa. Diya ka, babe. Wala sila no, nanghawa na. Yun sa din mo kuya. Simple lang. Sinabihan ko lang ng I love you. Alam mo kung bakit? Kasi lahat ng minamahal ko, maalis. Sa'yo